Si Justice Secretary Crispin Boyong Remulla ay kasalukuyang nakakaranas ng matinding sakit. Ayon sa ilang ulat, ito umano ay karma sa kanyang pagiging bias sa mga kaso. Maraming netizens ang nagbayag ng kanilang reaksyon sa social media na nagsasabing ito ay bunga ng kanyang pagkontroversyal na desisyon at pamumuno sa Department of Justice. Samantala, inaasahang muli magpapakita sa publiko si General Bantag matapos ang ilang buwang pananahimik. Matatang tandaan na sangkot si Bantag sa ilang kontrobersiya ngunit handa na siyang harapin ang mga ito at ipaliwanag ang kanyang panig. Ayon sa mga ulat, plano rin niyang tumakbo sa pagkasenado sa darating na halalan, isang hakbang na tiyak na aabangan ng marami. Sa gitna ng mga isyong ito, patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang kalagayan ni Remulya at ang mga susunod na hakbang ni Bantag. Ang mga pangyayaring ito ay nagdulot ng malaking epekto sa politika at hustisya ng bansa. Patuloy kami mag nagbabantay sa mga bagong detalye at ihahatid ito sa inyo sa susunod na mga balitaan. Well, ito nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bagong lahat, siguraduhin mag-subscribe at ihit notification bell para tuloy-tuloy ang pagtutok mo sa mga bago at nagbabagang balita dito sa Bangun Pinal. magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan naman natin ngayon si Secretary Rimulya ng DOJ. Uh, lalo na sa kanyang kalagayan. Ano? Ito si Third Floor Studio may ipinos yang litrato ni Secretary Rimulya. jo iba na ang mukha niya ngayon. Talagang malaking ipinagbago. Nung bagong upo siya, na DOJ sekretary, medyo astig eh. Matipuno. Alam, last year, alam naman natin, nagkaroon siya ng, anong tawag doon? Triple heart uh, surgery, bypass surgery. Oh. And then, pagkataos ng surgery, nag-report for duty siya kaagad trabaho ulit. Then, March, hindi na siya nagpakita. So, ngayon lang nagpakita dahil may signing ceremony ang DOJ. Yung, ano yun, yung uh, National Prosecution Service Revised Criminal Procedure. So, doon. For the first time in four years, nagpakita siya doon. Then, after that, may mga succeeding uh, appointment pa siya uh, eh lang, ano? Iba ng mukha, oh, na ang mukha, na namamaga. Kaya, may, may post si, si Jojo de Guzman, eh, parang naaagnas na. yung, ano, naaagnas na. <laughs> na, na. Uh, ito naman kay Third Floor Studio, sabi, galaw-galaw, ayon sa tama, bago pumanaw. Eh, wag naman. Uh, ako uh, in terms of political views you magkaiba kami ng ano ni Secretary Mulya ako iba yung paniniwala ko kay DG hindi mababago yun siya naman iba ang tingin niya kay DG Bantag magkaiba But pagdating na dito sa personal uh, iba na ito uh, to me I will pray I'm praying na sana malampasan ni Secretary Rimulya itong kanyang kalagayan niya. Kasi mahirap yung magkaroon ka ng ganyan. Uh, kahapon, may nakausap ako. Uh, retired na US Navy. Um, sabi niya noon, ang lakas-lakas niya. Uh, biglang nanikip ang kanyang dibdib, uh, hindi na siya makahinga. Uh, pala, may diferensya na ang kanyang puso o yung mga ugat ba kaya nagkaroon ng open heart surgery uh, so sabi niya iba na sir napakahina na ang aking immune system aking ano ang dali kong mapagod sabi niya uh, tapos nag mag uh, from time to time mag pass out sabi niya ano ba yung pass out yung yung memory niya ma madaling ma nakakalimot siya kung ano yung ano. So, ganun pala ang ma open heart surgery na pakahira uh, mababa yung ano to, immune system. Kaya kaila. So, inamin ni Secretary Remulia parang nagkaroon siya ng complication yung kanyang surgery last year. Eh, very stressful po ang trabaho ng DOJ. At, uh, dapat sa mga ganito is iwas is stress na lang. Eh nandiyan pa rin siya SOJ's, SOJ, di, hindi siya makaiwas sa stress, ano? So kaya ito na ang resulta ako personally naawa ko sa kanya. So, kanya-kanya yeah, tayong pananaw. ito nga, medyo binabasa ko itong mga comments dito sa post ng uh, Third Floor Studio. Unang comment, Justice for Bantag at Congressman Teves, bilis ng karma. Ito Ka namang isa, sabi niya, kung makita ito ni General Bantag at ni Teves, sobrang halakhak. Uh, talaga, magamaga dito. Iba ang kulor. Napa Justice served for DG Pantag at Congressman Teves. Apa. Si Lord na bahala sa kanya. Ito ang magandang komento. Miss Arabiata, sabi niya, magpakabait na po tayo, Secretary Rimulya. Hindi naman po natin madadala ang lahat ng meron tayo ngayon dito sa mundo. Still praying na sana maituwid natin ang mga mali at humingi ng tawad sa mga nasaktan ad majorem di gloriam. O, linatin na ito, hindi ko na maintindihan. Ad majorem di uh, gloria. I agree dito. Uh, may panganak tayo ng hubad. Aalistin uh, tayo ng hubad. Ibig sabihin, we take nothing Uh, from this world, going to the next world. Uh, maalala ko tuloy yung ano, yung turo sa amin ng uh, military bishop namin, na uh, nung bagong pasok ako sa servisyo, late uh, bishop tumulak. Sabi niya, huwag kayong matakot sa kamatayan bilang sundalo, that's part of our job. But remember, sabi niya, yung death, D-E-A-T-H, Acronym lang yan. So ito, tandaan nyo ang real meaning of death. Sabi ng bishop. to, Inano ko yung mind ko, ano ba ang meaning ng death? Ito, ang meaning ng death. <laughs> Napakaganda. D-E-A-T-H Departing eternally Abandoning all To, yung H Heaven or hell. Ah. Uh -huh. Ay kita aalis tayo sa mundong ito, wala tayong madala ni Kusin. Ito yung sinasabi dito. So dalawa lang punta natin. Langit. Everlasting life, everlasting joy together with God. Hell, ganun din. Hindi ka naman matutunaw sa impyerno. Everlasting condemnation, everlasting hardship. So, ganoon po ang buhay natin sa mundo. So, let's prepare. Uh, uh, ako, nung una, naging materialistic din ako eh. Gusto kong maging mayaman, maging sikat, maging lahat. Nako, naging ang buhay ko. But nung ma-realize ko na uh, temporary lang buhay ko dito, uh, naintindihan ko na yung salita ng Diyos, yung gospel, yung Good news. Ano yung good news? ABC. B, C. Oh, palagi kong sinasabi ito. Kasi lahat tayo mamamatay. Pag hindi ka nag ABC B, C, ah, delikado. Anong A? Accept that you are a sinner. Makasalanan tayo lahat. B, believe. Paniwalaan natin na namatay at nabuhay muli ang Panginoong Isus para sa kapatawaran ng ating kasalanan. So, tanggapin natin. Eh, libre. And then C, commit habang nabubuhay tayo sa mundong ito, isurrender na natin ang ating buhay sa Panginoong Isus. At di time of our death, oh, anytime, even today, I'm ready to die. After my death, yun na, yahay ng aking kaluluwa at spiritong oh, papabalik sa lahit. And there, wala nang sakit, wala nang gera, wala nang gutom, wala na lahat. So, yun po, ang uh, buhay natin. So, ako I'm praying for uh, secretary Rimulya na sana malampasan niya ito at uh, ano na ngayon yung status ni ano status ni ex-congressman Teves uh, approved na yung extradition request nag-appeal lang sila sa korte uh, kung hindi mapagbigyan yung uh, appeal, nako, by end of July, sabi ng DOJ, babalik na si Congressman Teles dito sa Pilipinas para harapin ang kanyang mga kaso. So, sa mga supporters ni Congressman Tevez, uh, pagdasal siya. Sana malampasan niya si DJ Bantag naman yan lang matago-tago ka D.G. Bantag uh, uh, sabi ng DOJ alam na daw nila ang kinarurunan kaya lang medyo alanganin silang lusubin dahil uh, handang magpakamatay daw si D.G. Bantag, totoo naman ha? sinabi niya na hindi siya magpapahuli ng buhay yan, si Pastor Kibolo, yun na ang medyo delikado ngayon dahil 10 million ng reward money ako, baka may masilaw sa pera at ituturo kung nasaan siya. So, yun na. Bantag uh, teves Kibuloy. Yun na yung mga sikat na sikat na kliyente ni Sekretary uh, Boying Rimulya. Na pwede nang uh, in-in-out ang mga Japanese forces sa Pilipinas para mag Uh, karoon ng joint military exercise with our Philippine soldiers. Ganon din ang ating mga sundalo pwedeng magpunta sa Japan. So ang reaksyon ng China nito is grabe. Uh, basahin ko yung official statement ng uh, China's foreign ministry. Sabi, the exchange and cooperation Between countries should not undermine the mutual understanding and trust between other countries in the region. It should not threaten regional peace and stability, target any third party, or harm the interest of any third party. the Asia Pacific region does not need any military bloc that incites bloc confrontation or a new cold war. Yan. Diyan tayo mag-focus mamaya. Nakakatakot. May panibagong cold war na naman. Japan beers serious historical responsibilities for its aggression and colonial rule over the Philippines and other Southeast Asian countries during World War II. Okay, so doon ang nakakatakot yung inciting to black confrontation or a new cold war. So, uh, ang Cold War po, nung 19, nagsimula, after World War II eh, uh, 1950s hanggang 1980s I think, yung uh, labanan ng US and USSR. Yun po ang Cold War. At yung Cold War na yun, may nagagamit ng mga proxy wars. Ang unang proxy war po sa Korea nung inataki ng combined uh, forces ng Chinese and North Koreans ang South Korea. So, Pilipinas uh, at iba pang mga bansa sumali sa digmaan na yon at nagkaroon ng madugong labanan sa Korean Peninsula. So, ano yun? Parte ng Cold War yon, proxy war. So, munod, Vietnam hmm yun ang mga proxy wars ng Cold War. So ito, uh, agree ako sa sinasabi ng Chinese Foreign Minister at uh, ministry na baka nga uh, itong mga ginagawang military defense agreement ngayon ng iba't ibang bansa eh baka mag-insight kasi, naiipit ang ano, naiipit na ang China, at kung ipit na ipit na sila, together with Russia, ay talagang babanga na sila. So, US, Japan, Australia, UK, kasamang Pilipinas, isang block yan, versus uh, panibagong Black, China, Russia, North Korea. Mm. Banggaan. Yun po yung posible na new cold war. So, itong foreign policy ngayon ng ating Pangulo, although I do not question his wisdom dahil yan ang gusto niya eh. Uh, taliwas sa kanyang mga pronouncements no kandidato pa siya na magpursu daw siya ng independent foreign policy friends to all enemy to no one ngayon yeah friends yeah we're making friends with US with Australia with Japan uh, another uh, allied countries but we are making enemies with oh, uh, sa ngayon China uh, nandyan na Russia dahil nagre-reklamo na uh, si President Putin yung pumasok na Typhoon missile system ng US sa re Pilipinas reklamo na siya magpapadala rin daw siya ng malalakas na missiles outside Russia so dumarami ang ating kaibigan, which is good but dumarami rin ang ating kalaban so ano mangyari? Eh, di, maiipit po tayo sa gyera ng mga superpowers kaya itong nangyaring ito itong RAA between Japan and uh, the Philippines to me, uh, lalong magpainit sa tension sa South China Sea or West Philippine Sea. Lalo ngayon gigipitin ng China ang ating Coast Guard uh, uh Navy sailors sa uh, Ayungin Iskoda uh, mga balita ngayon, nagkaroon ng medical evacuation may sakit na sundalo tayo sa BRP Sierra Madre. May evacuation. Chinese Coast Guard tried to prevent yung evacuation. Kailang nakalusot. Ano pa? Yung kay Ray Powell, uh, Powell yung uh, security analyst, binalita niya. Dalawang Philippine Coast Guard vessel, pupunta sana sa Ayungin Seol, magpatrolya nako blinak ng 7 Chinese vessels at walang nagawa yung ano walang nagawa yung dalawang Coast Guard vessel natin kundi lumayo ano pa, yung Monster Ship, yung pinakamalaging uh, Coast Guard ship sa buong mundo uh, 165 meters long na Coast Guard ship nag angkla na siya ha? hulog ng angkla sa may Escudo de Shul despite sa challenge china challenge siya ng ating Philippine Coast Guard kasi within our exclusive economic zone yun eh malapit lang sa land natin I think 75 miles from ano ating exclusive zone natin china challenge nung una hindi sumasagot Instead na sumagot, nag ng angkla. Ito hmm. ako. Uh, later on, nung sumagot, sabi niya, this is within our uh, sovereign claim. This is our territory, sabi niya. Oh, ano ngayon? May magagawa tayo? Mapaalis yung monster ship ng Chinese Coast Guard? Wala. Hanggang ano lang tayo. Hanggang challenge lang. Hanggang tapang. Well, walang problema sa matapang. Ako, naiinis na rin ako sa pambubuli ng China. Number one, bully itong China na ito. Siyadong sakim. Yung ten das line niya, sobra na yun. Kaya lang, ay eh, ganyan talaga ang ugali ng isang bully. So how do you deal with the bully? Ayun, kanya-kanya ang -kanya na yan. Minaro, oh, sabi saya, ang ating tatay digong maro. How did he deal with bully China? Ala, ah, kasi pagkaibigan. Na hindi naman niya kinompromise ang ating uh, territory or rights. Walang nawala sa atin. Walang nawala. Kaya lang wala. Menos ang pension. O oh, yun, discard yun. O oh, itong ating Pangulo ngayon. Ang ganda yung sinasabi niya nung kampanyahan pa na friends to all, enemy to no one. Ngayon, baliktad. Talagang kinakalaban yan ang China. So, what will happen? Pag tuloy-tuloy yung patigasan ng ihi, uh, patigasan ng pride, dyan sa pinag-aagawang uh, shoals, rocks, uh, Islets na sabi ni Congressman Marcoleta, parang anim lang yan, napakaliit na area. Anong mangyari? Makikipag-gera na ba tayo sa China? Hindi sa takot tayong mamatay para sa bayan. Ako, handa pa rin akong tumugon sa panawagan kung sakali. But is it worth it? Yung mga ano, nag na. Hindi ba pwedeng diskarte lang muna? Kung nagawa noon ni PRRD, eh, bakit? Naiba ngayon. Anyway, balang Pangulo. That will be his legacy. Kung yun ang gusto niya, so be it. But he will be judged by history. Kung ano ang kahihinap ng itong kanyang foreign policy ngayon, time will tell. Baka history repeat itself like father, like son. Sa mga pangyayari ngayong araw, ang pag-uulat nito ay nagtatapos na. Naway nagbigay ito ng karagdagang kaalaman at pag-udnawa sa mga pangyayari sa ating lipunan. Patuloy tayong maging bahagi at mapanuri sa mga susunod na kaganapan. Maraming salamat sa inyong pagkikinig at pagtangkilik sa aming balita. Hanggang sa susunod na pagkakataon, ito ang Bangon Pinas nagbabalita para sa inyo.